Ang nasa harapan natin ngayon ay ang Yamaha Mio Sporty. Marami pa rin talaga ang tumatangkilik sa motor na to kahit lumang version na ito ng Yamaha Mio. Sa katunayan, isa ang motor na to sa pinakamatibay pagdating sa mga Mio series. Kaya kung mapapansin natin, marami pa rin tayong nakakasalubong ng mga naka Mio Sporty sa kalsada. At sa video na ito, pag-uusapan natin kung sulit pa rin kayang bumili ng Mio Sporty at kung magkano na lang kaya ang kanyang presyo at kanyang down payment. Pag-uusapan na rin natin ang kanyang mga specs. Bago ang lahat, nandito tayo ngayon sa Motor Trade Yamaha San Roque Branch dito sa Iriga City, malapit sa City Terminal. At ayan, nasa harapan natin ngayon ng limited edition na Mio Sporty. Oo, limited edition yung kulay na ganito. Pagdating sa makina nito, ito ay 114cc, air-cooled, 4-stroke single overhead cam, 2-valve single cylinder. Ang compression ratio ay 8.8:1 at ito ay naka-carburador pa. Ang maximum power nito ay 7.7 PS at 8,500 RPM, with a maximum torque of 7.2 Nm at 5,500 RPM. At pagdating sa performance ito, hindi ka rin mabibitin para sa isang 115cc. At isa ang motor na to sa paboritong kargahan ng mga mahihilig sa mga top speed dahil na rin sa pagiging lightweight nito. Kaya isa rin ito sa panlaban sa mga motor show. Ngayon, pagdating sa fuel consumption, medyo magkapareho sila ng fuel consumption ng Yamaha NMAX at Yamaha Aerox dahil kumukonsumo ito ng 40 to 45 km per liter. At pagdating naman sa kanyang tanke, ang kanyang fuel capacity ay 4.1 liters. Perfect na perfect din to sa mga rider na hindi gaanong matatangka dahil napakababa lang ng seat height nito. 745 mm lang at very lightweight lang talaga ito, 94 kilos lang. Kaya hindi ka talaga mahihirapang i-maneobra at i-drive ang motor na to. Pagdating naman sa kanyang ground clearance ay 125 mm. Medyo mababa ang kanyang ground clearance pero sapat na rin naman para hindi ka sumayad sa mga matataas na humps. Ang mga gulong nito ay naka-tube type pa, hindi pa naka-tubeless. At ang sukat ng kanyang gulong dito sa harapan ay 70x90x14. Sa likod naman ay 80x90x14. At pagdating sa kanyang preno, naka-disc brake dito sa harapan. Sa likuran naman ay naka-drum brake. At sa kanyang suspension naman ay naka-telescopic fork sa harapan at naka-single shock naman sa likuran. Then kung pagmamasdan natin siya dito sa harapan, para siyang classic scooter, no? Dito sa kanyang headlight ay naka-bulb type ito. Pero maganda sa kanya, dyan sa nakapwesto sa taas, kaya every time naliliko ka, isasabay din ang ilaw sa pagliko mo. So mas makikita mo kaagad ang daan. Then yung kanyang mga turn signal lights ay dito nakapwesto sa baba. At dito, classic style talaga siya yung kanyang disenyo dito at naka-bulb type yung kanyang mga turn signal lights. At ang ganda ng quality ng color ng kanyang fairings, oh. Color gray ito, kaya kahit lumang version na ito ng Mio ay modern pa rin siyang tingnan. Then ayan, meron siya ditong emblem ng Yamaha. Then meron siyang dalawang tornilyo dito sa harapan. I think ay para yun sa plaka. Sa ibang bansa kasi may plaka sa harapan. Then meron siyang butas dito sa harap, oh, para sa aerodynamic singawan ng hangin. Pero nagmukha siyang ilong, no? Pero bumagay pa rin naman sa kanyang forma. Then meron siya ditong decal sa gilid na Mio Philippines Find Your Trip na color gray din ang kulay. Tapos dito naman sa gilid, meron siya ditong minimalist lang na decal sa Mio Sporty na color black, then meron color pink sa dulo. Then dito sa kanyang suspension, meron din siya ditong decals ng Find Your Trip Edition. Eh, di ba? Napakagandang tingnan, bagay na bagay talaga. Pagdating naman sa kanyang meter panel, naka-analog display ito, kaya hindi ka malilito. Wala ka nang kailangang pindutin pa. Nasa pinakagitna ang kanyang speedometer at ang kanyang odometer. Then dito sa kanan ang fuel indicator, sa kabila naman ang signal lights indicator at ang high beam indicator. Sa mga switches naman, meron siya dito ang high beam and low beam switch, turn signal light switch at ang kanyang busina. Tapos dito sa pinakababa, meron siya dito ang choke. Ang purpose niyan ay para kapag hirap mag-start, then gagamitan mo siya nito dahil ito nga ay carb type. Dito naman sa kabila, ang switch ng headlight, yun, pwede mo siyang patayin at ang kanyang electric push start. At bukod sa kanyang electric push start, meron din itong kickstart. Pagdating naman sa kanyang susian, ayun, wala pa itong shutter lock, naka-open lang ito. Then very convenient dahil meron siyang dalawang bulsa dito sa harapan, kaya may paglalagyan ka ng gamit mo. At ang maganda sa motor na to, kahit slim lang siya, malapad ang kanyang footboard, kaya marami kang mailalagay dito sa harapan. At meron din siya ditong hook, kaya may pagsasabitan ka ng mga gamit mo. At kung hindi abot ng angkas mo ang foot peg, eh, meron pa siya ditong pag-aapakan, kaya komportable kahit meron kang angkas na mga unano. At ang ganda ng kulay ng kanyang upuan, color brown, classic style talaga siya. Bumagay sa kulay ng kanyang grab bar na color silver at sa kanyang fairings dito na color gray. At maganda yung quality na ginamit sa kanyang upuan, meron siyang anti-slip, kaya hindi ito madulas kapag nagbiglang preno, kaya
hindi dudulas-dulas ang puwet mo rito. Then very sturdy itong kanyang crab bar. Metal ito kaya safe na safe itong hawakan. Data yan, color silver. Ang ganda ng kanilang color combination ng upuan eh. Color silver and color brown. At dito sa gilid, meron ulit siya ditong decals ng Find Your Trip Edition. Ayan, pang Pilipinas yung kanyang design. Para siyang tattoo. At safe na safe ang paa mo dahil meron siyang heat guard. Kahit madikit ka dyan, hindi ka masasaktan or di ka mapapaso. Then bumagay din itong color silver na metal na nakadikit dito sa kanyang heat guard. Pagdating naman sa kanyang presyo, ang kanyang cash price dito sa Motor Trade San Roque Branch Iriga City ay 71,400 pesos. At pwede mo rin siyang i-avail ang installment, napakababa lang ng minimum down payment, 4,000 pesos lang. At ang magiging monthly installment mo sa 36 months ay 3,420 pesos. And mamimili ka na lang kung Bank of Makati, BM Finance or Fundline. At para sa akin, sulit pa rin talagang bumili ng Mio Sporty. Unang-una, low maintenance ito dahil carb type lang. Pangalawa, marami siyang available parts sa market. Pangatlo, very lightweight lang siya. Kaya perfect siya sa mga beginner rider. At subok na ang tibay ng Mio Sporty. Kaya kung mapapansin nyo naman, diba, magpahanggang sa ngayon, marami pa rin talaga naka Mio Sporty ang makakasalubong natin sa kalsada. Ibig sabihin, matibay ang Mio Sporty. Eh masasabi ko, sulit na sulit pa rin talaga ang motor na ito. Hey guys, ano masabi nyo dito sa Mio Sporty? I-comment nyo na lang sa baba. At kung nagustuhan mo naman ang video nito, just hit like. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para sa mga susunod kong video ay updated ka palagi. Yun na guys, hanggang sa muli, ako sa Rosgo TV. Ride safe always and God bless.